Ang leading brand Banggol, pinita ng Dunay Maximum Fluoride. Busa misis, mag-unique toothpaste. Tanaw may maximum fluoride protection, patok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste mo. Kahit anong kulay, ako Wala lang mas tagal na. Kaya hindi ko makita. goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pagmura, makalawlaw agad. Makagastos dagdag. Pero, syempre, expenses. Ako meron Balita sa Pampers Pants. Ayos na ang rayuma ko. Sa rayuma, mas magaling ang iskalaan, tanggal ang sakit, pati maga. Kaya mas masaya ang rayuma. Mas magaling gamot na to. Unilab yan. May anti-maga ang iskalaan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of iskalaan. If symptoms persist, consult your doctor. Merienda time. Himo ang fan ang pandesal, butang ifan palaman. Kami saya, kaya. Best foods, kung best foods mayo ang kauban. Best foods mayo. Kami saya, abot kaya. Pabalitan akong dishwashing liquid. Katong kalamansi ha, 1,000 pesos. Meron tayo. Magba ng doctor's fees o antibiotics. Macy's, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may antibac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Eh dito na ko sa kalamansi may antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Amoy, kailangan pa hugas ang maigi ang gulay. Iluluto yun rin naman. Pwede raw po, ma'am. Ito mo paano makamalinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng kumain ng kamusa, tiyak ay malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyong nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Kumain Bets para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Trial na lang natin. Isip mangingisda na nakalabot lang ko para sa akong pamilya. Dapat aptik yung mga inabuhi. Kung ang akong tambal, kanang aptik ba kayo? Rexidol Forte. Aptik banat sa puga naman sa ulo. Maon, kilala, Rexidol Forte. Hindi lang yan. Paracetamol Cafe is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahit, daghang kuskus, pahit, kuskus, pahit, kuskus. Sa oras kahagong si kaayo. Ang Joy dishwashing liquid, sulit kaayo. Tungod kay... Kung sa kapurong tulog sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Sa kapurong tulog sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Purong patak, isang katutak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na mga sakura. Sir, dito po ba tanaw, sir? Sakura, sakura, ang Pride with Fabric Conditioner. May sakura blooming pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango, for as long as 24 hours. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Merienda time. Himo ang fan ang pandesal, butang ifan palaman. Kami saya, kaya. Best foods, kung best foods mayo ang kauban. Best foods mayo. Ito, DR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko.
Oras mga kasama, tatak alas 8 sa buntag. May buntag Luzon, Visayas, Mindanao. May buntag Zamboanga Peninsula. Labi na nga itong lalawigan dinhi sa Zamboanga del Norte. Lakip na ang duha kadakbayan nga mao ang dapitan ug ang Dipolog. Sama sa gihapon mga kasama. Adlaw karon nga Domingo, petsa 19 sa bulan sa Hulyo. Happy Sunday! Welcome to our program, KSK. Ubani ako ninyo sa usa ka oras aron nga atong tukion pagahisgutan ang mga kalambuan dili lamang sa atong mga estudyante sa atong mga ginikanan, lakip na ang atong mga magtutudlo karon tungod kay sa panahon karon sa the new normal. Importante kaayo nga masabtan ninyo aron nga mawala ang inyong mga kabalaka bahin na sa bagong pamaagi sa the new normal nga pagahimuon sa Department of Education. Akong pagyukbo sa among amahan sa Dipolog City Division, our SDS, Dr. Virgilio P. Batan Jr. Sir, may buntag, good morning. And of course, to our ASDS, Dr. J. Monte Alto, our CID Chief, Dr. Amelinda D. Montero. Hi, Ma'am Ami, good morning. Our SGAD Chief, Dr. Noor Hussein. Sa tanang mga EPS Education Program Supervisor, labi na ang amuang EP sa Filipino, si Ma'am Riela Angela Canyoneo Hosol. And of course, ang EPS sa English, si Ma'am Elma Kimpo and si Ma'am Elma Kimpo. O sa Araling Palipunan, si Ma'am Nina and Ina. And the rest of the EPS, good morning. Ako usab nga i-shout out ang tanang mga PSDS, labi na ang Public Schools District Supervisor karon sa Dipolog City East District. Yes, shout outs kang Sir Petrush Makute. Hello sir, good morning. Ako usab nga pagyukbo sa Barangay Chairman sa Barangay Dicayas, kang Honorable Barangay Chairman Tito Malillo. Ngano ako gyud siyang this special mention because today mga kasama usa kini ka special edition tungod kay aduna kita bisita gikan sa UDIS, and UDIS Upper Dicayas Integrated School is part of Barangay Dicayas. Karong butag live sa atong studio, akong kauban karon ang school principal 4 sa Upper Dicayas Integrated School, si Ma'am Glirod Jane T. Tindugan. May buntag, ma'am. Hello, may buntag sa tanan, especially sa mga viewers o listeners sa DXDR. Yes. And kuyog sa nato karon din sa studio ang assistant school principal sa UDIS, Sir Grandifer A. Haukulan. Sir, good morning. Hello, good morning. The answer, please. Okay. Diyan mo siga, sir. Okay. Hello, good morning sa mga kuan. Ilabi na nga sa mga estudyante nga amuang prospect karong tuiga. Yes. Ang rason, no? Ang rason kung anong naamo karon dinhi sa KSK.
Puyog usab karon dinhi sa atong studio ang ilang head teacher 1, si Sir Elizar B. Yurong. Hi sir, welcome to our program. And of course, ang atong mga teachers, labi na karon ang mupakitang gilas sa radio-based instruction sa Filipino si Ma'am Janice Ikachin. Unya, mag-RBI siya. So, antabayanan mga kasama, huwag kayong umalis, huwag tutukan, tumuto kayo sa RMN webpage kasi live tayo. So, sa mga wala naka-subscribe, wala naka-follow sa RMN webpage, just search sa Facebook, DXDR-RMN Dipolog, and then like, and then makita na din ninyo ang live video. Okay, naasad si Ma'am Betty O. Perez, ang mag-RBI sa English. Kuyog sa dato karon live sa studio si Ma'am Maydi Olavides, Teacher 3, Ma'am Elma E. Dondoyano, Master Teacher 1, si Ma'am Wilma A. Sagin, Ma'am Wilma A. Sagin, Teacher 3, and si Ma'am Evelyn G. Inding, Master Teacher 1. Welcome to our program. Mga kasama, karon na din ang mga teachers, pinanguluhan gid sa ilang school principal, si Ma'am Glirod Jane Tindungan tungod kay buot nilang ipasabot, buot nilang mo reach out sa mga estudyante, sa mga ginikanan, labi na dinha sa Barangay Dicayas. Atensyon mga ginikanan, mga estudyante, mga lumulupyo sa Barangay Dicayas. It's your time, paminaw mo karon aron nga mawala ang inyong mga kabalaka, kakulba, kahingawa, kabahin na sa umaabot nga klase karong Agosto 24, panahon sa atong the new normal because nagpadayon gihapon kita sa pagsagupang sa atong gikahadlukan nga pandemya kalabot na sa COVID-19. Ma'am Glirod, unsa man jud inyo ang kuan ma'am ipadayag, ipadayag sa ug ipadangat, ipahibalo sa mga magtutungha labi na sa mga ginikanan dinha sa Barangay Galas. Dicayas. Una sa tanan, once again, good morning sa mga listeners and viewers. And then, magpasalamat sa ako ma'am, una, sa ato ang Superintendent, si Dr. Virgilio Batan Jr., sa atong ASDS nga si Sir J. Monte Alto sa paghatag og approval para niani ato ang activity, pati sa ato ang chief sa CID nga si Dr. Montero, Amelita Montero. Thank you kayo sa support para anian mo activity. So, kani siya nga activity actually ma'am is one of the Brigada Eskwela activities sa amo ang eskwelahan. And then also one of the Sulong Edukalidad initiatives po sa Upper Dicayas Integrated School. Well, we're supposed to have this as face-to-face tutorial during the summer, but since naamantay pandemic, so as teachers, resourceful man kita, so nangita mig laing, laing pa paraan kung saon ni. So naamo na hunahunaan is since marag kadaghanan sa among mga stakeholders na amanjoy radyo, so ni-opt mi ani nga mag-radio based mi nga tutorial sa reading. So kabahin na sa mga learning modalities, ma'am? Yes, ma'am. About learning modalities, mostly sa amua naatay RBI ang preference sa mga ginikanan, naapoy TV, and then naapoy nag-online, although gamay na kaayo agiteli sa kalayon. At sa survey niya nga result, ma'am, no? Sa survey? Yes, that is based sa LESF na to, ma'am. Yes, oo. So, naara po'y nag-ano radio base, na ay TV, and then na ay online. Okay. Ang digital na sa kinder to grade 3 na apod gamay. So ma'am, unsa may imong buot ipadangat sa mga ginikanan o magtutungha sa UDIS aron mawala ang ilang kabalaka? Okay, sa ato ang mga sa stakeholders, sa stakeholders sa Upper Dicayas Integrated School, labi na sa mga ginikanan o sa mga estudyante, una sa tandili ta ang mga mabalaka, no? Ang DepEd amo jud gibuhat tanan namong makaya para ma-continue nato ang edukasyon sa atong kabataan maski sa bisag unsa nga sitwasyon. So karon since naamantay pandemic, so amo ang pagitaan o pamaagi sa DepEd ug unsaon nga ma-continue gihapon ang learning sa bata. So muna ni ang mga lain-lain nga mga learning modalities nga nakita nila sa LESF sa pag-ilang pagpa-enroll. So
if naalang yun sila atong mga radyo, TV, smartphones, maski wala internet connection, pwede gani kay naamang po'y project ang ato naapoy modular printed, mag-print ra pud ta og module, then if naa sila TV, pwede ra pud na siya dili online yun necessarily kay naamang po'y project ang ato ang division, ang project ideals nga pwede ra gyud po makakuha og digital module maski wala internet. So pwede ra gyud maka-learn ang bata, ma'am. So definitely ma'am, karong August 24 sa UDIS, walay bata mo adto sa eskwelahan. Yes, wala sa tay face to face until na ay vaccine. Correct. So kung mo man ay bandato nato sa IATF. Yes, ma'am. Okay, gasunod man gito sa protocol. And so wala tay face to face. Depende na po kung naay bagong mga depende na po. Yes, mga advisory nga kita kay nagtamod ra gid ta sa IATF. Yes, nagsunod jud ta. Okay. So Sir Granny Fur. Sir, ako dong sa imong pingo. Kung sa may mong ibuot iparadangat sa mga ginikan, sa mga stakeholders sa Upper Dicayas Integrated School. Sa ako ang party, ako ang mag-advocate rin ko nga since nga naman daron sa COVID pandemic, although nata sa kuan, akong kuan nga mo-promote lang yung sustainable safe life while our learners are studying. Yes. So, ang akong kuan is the school find ways and means and addressing health and social issues at home, in school and its community. So, finally, akong kuan nga muari sila sa among eskwelahan mo pa-enroll. Kay gawas nga safety sila. Mga gwapo po daw mga maestra, labi na ang school head. Thank you. So, ang inyong enrollment, ma'am, okay na? Okay na siya, ma'am, sa pagkakaroon ng hanglan ni enrollees para sa senior high school. In fact, yesterday, nakig-coordinate ko sa president sa among faculty club, and then agrihan na mo nga marag na ami itawag nga scholar na amo ang tagaan og unsay needs sa bata sa iyang pag-eskwela So, for sa one school year. Nanay senior high ang UDIS? Yes, na ma'am. This is the third year na TVL SMAU. So, wala na yung problema no, ang mga taga-Dicayas? Wala na. So, pwede kayo sila magpa-ino if nagkabasa lang sa among announcement sa among FB page. Wow. So, pwede sila makikita na mo ugma namin sa session hall, dito sa nag-office, sa barangay session hall. Sa Dicayas? Yes, ma'am, sa Dicayas. Para magpa-enroll, pwede pa mapa-enroll gihapon. Okay. Ma'am, final word, ma'am, because our RBI teachers are ready na, no? So, final word, ma'am, and statement for our stakeholders sa UDIS. Okay, sa tanang mga stakeholders sa Upper Dicayas Integrated School, una sa tanan, magpasalamat ko for being very supportive sa tanan ng activities sa eskwelahan. So, I hope mapapadayon ninyo ang inyong kakugi o inyong commitment sa pagtabang sa ato ang mga learners. So, karon since naa naman ta sa new normal, so what we have to do is just to really adapt to the situation. To embrace. Change. Yes. Kaya diha ra magita para ma-develop po ta as individuals. So, rest assured, ma'am, no, ang tanang mga ginikanan na magtutulo sa UDIS is safety magid sa mga bata nga itong giuna. Yes, maog yun na siya atong giuna. So, I hope nga magtinabangay lang kita, mora yun na siya ang way nga ma-successful tanan nga mga programs nato sa eskwelahan. Yes, Sir Granny, for final words, please. Daghang salamat sa oras nga gihatag sa amo diri sa DXDR o sa mga among mga stakeholders nga nagpadayon gahatag sa among mga donation. Daghang salamat. Salamat di ay sa DXDR. Yes, thank you, ma'am. So, sa mga ginikanan, lumulupyo, no, residente diha sa Barangay Dicayas, ayaw mo kabalaka, you don't need to worry, kay rest assured, ang safety yun sa inyong mga anak, sa inyong mga magtutungha, ang giuna sa mga Upper Dicayas Integrated School Family. Thank you, Ma'am Derod and Sir Granny. So, mga kasama, no, usa sa mga learning modality nga pagahimuon sa Upper Dicayas Integrated School, kining gitawag og classes on the air or the radio-based instruction. So kay daghan mang learning modality na ay modular, na ay sa TV, kining ipakita karon nga sample sa mga magtutudlo sa UDIS. Muni gitawag og radio-based instruction. Karong buntag mga kasama,
Duha ang modemo, maghatag og demonstration teaching, unsa ning RBI. So mga ginikanan, tutuki ha, ayaw kurap. So don't change the channel, your sa dial sa inyong mga radyo, ayaw ibalhin kay. Mag-start na ta sa RBI sa Upper Dicayas Integrated School. Mga kasama ang unang muhatag og pakitang muhatag og demo mo ang subject sa Filipino. Okay, Filipino 6 ni Teacher Janice A. Katchin. Ang oras 15 minuto makalipas ang alas 8 ng umaga. Hatid ay edukasyon ang pundasyon ng pagkatuto. Pagkatuto na bubuo sa pagkatao at tulay sa pag-abot ng pangarap ninyo. Ito ang tinig na maghahandog at magpapabatid ng karunungan sa mga kabataan na hangad ay magandang kinabukasan. Ito ang UDIS Edition, kaakibat sa pagsulong ng edukasyon. Sumahimpapawid dito sa Kabantog sa Kabataan, DXDR 981. Magandang buhay! Isang mapagpalang umaga sa lahat ng mga tagapakinig, kasama lalong-lalo na ang ating mga mag-aaral, hindi lamang sa paaralang Upper Dicayas Integrated School, kundi sa lahat ng mga mag-aaral sa lungsod ng Dipolog o di kawasay abot ng estasyong ito. Ako po si Teacher Janice A. Katchin, ang inyong guro na gagabay sa unang aralin sa asignaturang Filipino, Baitang 6. Ang ating tatalakayin sa umagang ito ay tungkol sa isang akda o tekstong pang-impormasyon. Handa na ba ang magigiliw nating mga mag-aaral mula sa ika-6 na baitang? Mahusay! Inaasahan ko po na pagkatapos mapakinggan ang teksto, ay masasagot ninyo ang mga tanong tungkol sa napakinggang akda o tekstong pang-impormasyon. Kaya bago tayo dadako sa talakayan, magkaroon muna tayo ng kasunduan. Una, nararapat na nasa komportable kayong lugar sa kasalukuyan habang nakikinig. Pangalawa, kinakailangang nakatuon ang atensyon, pandinig at isipan sa pakikinig. At ang panghuli, napaka-importante na ihanda ninyo ang inyong mga kagamitan. Halimbawa, module, kwaderno, pluma, papel at maaaring deksyonaryo. Tayo ba ay nagkakasundo na mga mag-aaral? Isang palakpak nga kung talagang nagkakasundo at handa na kayo. Magaling! Bago tayo kakatok sa pintuan ng ating talakayan, ay bibigyan muna natin ng kahulugan ang medyo mahirap na salita na maririnig natin sa teksto. Ito ang mga sumusunod. Unang salita, malubha. Ang baybay ng salitang malubha ay M-A-L-U-B-H-A. Malubha. Okay, buklat-buklat sa mga diksyonaryo dyan. Tama! Ang kahulugan ng salitang malubha ay malala. Ang baybay ng salitang malala ay M-A-L-A-L-A. Malala. Ngayon, upang lubusan ninyong maunawaan ang kahulugan ito, gagamitin natin ito sa pangungusap. Ang kanyang sakit ay malala, kaya dapat ikonsulta sa doktor. Kayo naman ang gagawa ng mga pangungusap dyan. Alam kong kayang-kaya ninyo, mga mahal kong mag-aaral.
Magaling! Pangalawang salita, pagkahawa. Ang baybay ng salitang pagkahawa ay P, A, G, K, A, H, A, W, A, pagkahawa. Maaring tama ang iyong mga kasagutan dyan, mga mag-aaral, at itatama natin ang kahulugan. Ang kahulugan ng salitang pagkahawa ay pagkalalin. Magaling! Uli, gagamitin natin sa pangungusap. Ang pagkalalin sa isang sakit ay dapat iwasan. Pangatlong salita, bahing. Ang baybay nito ay B, A, H, I, N, G. Bahing. Okay, buklat-buklat sa mga diksyonaryo. Magaling! Ang kahulugan ng salitang bahing ay hatching. Ang baybay ng salitang hatching ay H, A, T, S, I, N, G. Hatching. Uli, gagamitin natin ito sa pangungusap. Makati ang kanyang ilong at lalamunan, kaya hatching siya ng hatching. Pang-apat na salita, pakikihalubilo. Ang baybay nito ay P, A, K, I, K, I, H, A, L, U, B, I, L, O. Pakikihalubilo. At ang kahulugan nito ay pakikisalamuha. Magaling! Ang baybay ng salitang pakikisalamuha ay P, A, K, I, K, I, S, A, L, A, M, U, H, A. Pakikisalamuha. Uli, gagamitin natin ito sa pangungusap. Iniwasan ni Jete ang pakikisalamuha sa tao dahil may ubo at sipon siya. Panghuling salita, sintomas. Ang baybay ng salitang ito ay makinig ng mabuti at isulat sa kwaderno. S, I, N, T, O, M, A, S. At ang kahulugan ay palatandaan. Okay, magaling, tama ang inyong mga kasagutan. Ang baybay ng salitang palatandaan ay P, A, L, A, T, A, N, D, A, N. Palatandaan. Uli, gagamitin natin ito sa pangungusap upang lubusan ninyong maunawaan at gagawa rin kayo ng pangungusap dyan sa bahay-bahay ninyo. Ang palatandaan ng may lagnat ka ay mainit ang temperatura ng iyong katawan. Magaling mga mahuhusay na mga mag-aaral, alam kong nasasagutan ng inyong mga aktibong isipan ang piling salita mula sa teksto na ating tatalakayin sa umagang ito. Natitiyak at nababatid kong maging maganda ang daloy ng ating talakayan. Isang bravo clap naman para sa sarili ninyo at pwede rin sa mga magulang, kapamilya, kamag-anak na katabi ninyo at tumutulong sa pagsagot. Ngayon, kakatok na tayo sa pintuan ng ating diskusyon. Handa na ba kayong makinig, mga magagaling kong mga mag-aaral? Pero paalala, sa pakikinig kailangang ituon natin ang pandinig, tenga at isipan upang lubusang maunawaan ang napakinggan. Gusto ko ng thumbs up mula sa inyo kung inyong naunawaan. Okay, nakikita ko kayo dyan. Magaling, mahusay. Batid kong kayo ay nagtataingang kawali at mahihikayat na makinig dahil ito ay napapanahong isyo. Nananabik na ba kayo? Kaya makinig ng mabuti. 7 simpleng hakbang upang maprotektahan ang sarili at ang iba
laban sa COVID-19. Ang coronavirus disease o COVID-19 ay isang nakakahawang sakit na dulot ng bagong coronavirus. Karamihan sa mga taong magkakaroon ng infeksyon ay makararanas ng hindi malalang sintomas at gagaling. Ngunit ang iba ay makakaranas ng malubhang sakit, lalong-lalo na ang mga matatanda at mga may dati ng karamdaman. Narito ang mga ilang simpleng hakbang na maaari mong gawin upang maprotektahan ang iyong kalusugan at ng iba. Una, hugasan ng madalas ang inyong kamay. Pangalawa, iwasan ang paghawak sa mata, ilong at bibig. Pangatlo, takpan ang iyong ilong at bibig kapag umuubo o bumabahing. Pang-apat, iwasan ang mga matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Pang-lima, manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Pang-anim, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang health facility. At ang panghuli, kumuha ng impormasyon sa mapagkatiwalaang autoridad. Ang pag-iwas na mahawaan o madapuan ng sakit ay mas mabisa pa sa paglunas nito. Responsibilidad natin hindi lamang ang sarili, kundi ang iba, kaya nararapat na protektahan ang sarili laban sa COVID-19 nang maprotektahan din natin ang kalusugan ng iba. Magtulungan upang matudukan o di kaya'y maibsan ang paglaganap ng nakakahawang virus. Maging bahagi sa layunin ng nakararami upang mas lalo pang makaiwas at maprotektahan ang sarili sa COVID-19, mangalap ng impormasyon sa mapagkatiwalaang autoridad. Huwag kaagad maniwala, lalong-lalo na sa mga hindi totoong balita. Wow! Ang gagaling ng ating mga tagapakinig. Talagang nakatuon ang atensyon sa pakikinig. Isang yes clap naman para sa sarili ninyo. Sa pagkakataong ito, papasok na tayo sa pintuan ng ating talakayan. Susukatin ko ang inyong pagkaunawa sa pamamagitan ng tanong. Handa na ba kayo? Nasisilip ko ang kanilang imahinasyon na handang-handa na ang ating mga masisikap at masisigasig na mga mag-aaral. Isang bulong naman dyan ng ready na, ready na? Wow! Talagang sumasagot ang mga Girl Scout natin ng aha, aha, at ang mga Boy Scout ng sir, yes sir. Magagaling! Pero ngayon, babalik na tayo dun sa mga katanungan. Unang tanong. Saan natutungkol ang teksto? Talagang humigiti ang mga mag-aaral natin at kinuha ang pluma. Talagang nagsusulat na sila sa kanilang kasagutan. At nakikinita ko na ganito din yung sagot ninyo. Ito ay natutungkol sa coronavirus or COVID-19. Tumatalakay sa hakbang kung papaano maprotektahan ang sarili at maprotektahan din ang iba. Wow, ang gagaling ng mga kasagutan ninyo dyan. Pangalawang katanungan. Talagang ready na ang ating mga mag-aaral. Ano ang mga sintomas na mararamdaman kapag ikaw ay nahahawaan nito? Talagang kinalabit si mama at papa, ate, no? Maaring ganito ang inyong kasagutan at tumpak. Karamihan sa mga taong magkaroon ng infeksyon ay makararanas ng hindi malalang sintomas at gagaling. Diba? Check! Ngunit ang iba ay nakararanas ng malubhang sakit, lalong-lalo na ang mga matatanda at may karamdaman. Okay, galing ng mga mag-aaral natin. Dadako tayo sa pangatlong katanungan.
Handa na ba ang ating magigiliw na mga mag-aaral? Pangatlong katanungan, bakit kailangang maprotektahan ang sarili sa virus na ito? Talagang ang lapad ng ngiti ng mga mag-aaral natin. Siyempre, ito yung magiging kasagutan ninyo. No? Isulat lamang sa mga papel at kwaderno. Ang sagot, kailangan maprotektahan ang sarili sa virus na ito, gayon ay hindi magkasakit syempre. Diba, may kasabihan tayo na ang kalusugan ay kayamanan, kaya nararapat ingatan. Dahil kapag malusog tayo, magagawa natin ang nararapat nating gawin. Lalong-lalo na kayo dyan, mga mag-aaral. Ang responsibilidad ninyo na mag-aral ng mabuti ay magagawa ninyo kapag malusog ang inyong katawan at isipan, di ba? Napakahusay ng ating mga mag-aaral ngayon mula sa ika-6 na baitang. Pang-4 na katanungan, handa na ba kayo? Paano natin maprotektahan ang sarili upang hindi mahawaan? O talagang buklat-buklat sa kwaderno ninyo, no? Meron tayong 7 hakbang. Okay, una, nararapat maghuhugas ng kamay. Check! Pangalawa, iwasan ang paghawak sa mata at takpan ang pagbahing. Check na check! Iwasan ang matataong lugar, manatili sa bahay. Check na check! Kung may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta kaagad sa doktor. Check! At ang pinakahuli, ito yung mahalaga para hindi magpanik, kumuha ng impormasyon sa mapagkatiwalaang autoridad. Huwag magpaniwala sa fake news. Check na check! Panghuling katanungan. Sa iyong sariling palagay, nakatutulong ba ang pagsunod sa mga hakbang na ito upang matundukan o di kaya'y maibsan ang kaso ng pandemya? Talagang abot hanggang tainga ang mga ngiti ng mga mag-aaral natin. Siyempre, ang kasagutan ay yes na yes. Opo, diba? Dahil ito ang proteksyon na hindi tayo mahawaan at magkasakit. Kung gagawin natin ito, tiyak na matutulukan ang paglaganap ng virus. Kaya nararapat na ikaw, tayong lahat ay magiging responsable. Dahil sa panahon ngayon, di ba, ang kalusugan ng isa ay kalusugan ng lahat. Okay, napakagaling ng mga mag-aaral natin. Binabati ko kayo mga magigiliw kong mga mag-aaral. Napakahusay at napakagaling ninyo sa umagang ito. Hindi ko man kayo nakikita, pero nakikinita kong aktibo kayong sumasagot sa ating mga talakayan sa kadahilanang kayo'y nakinig ng mabuti. At ang tekstong itong inyong napakinggan ay isang impormasyon na nakatutulong sa inyo o sa ating lahat upang matuldukan ang pandemya na ating kinahaharap sa kasalukuyan. Naway isa isip at isa puso ninyo ang inyong natutunan sa araling ito. Talagang tuhog na tuhog ninyo ang ating layunin, pero bago natin isasara ang pintuan ng ating diskusyon, ito ang inyong magiging takdang aralin. Pakikuha uli ng inyong mga kwaderno at luma. Magsaliksik tungkol sa mga bahagi ng pananalita, ang pangalan at panghalip. Ulitin ko at isulat ng maigi. Magsaliksik tungkol sa mga bahagi ng pananalita, ang pangalan at panghalip. Sana ay may saysay ang ating pagsasama sa umagang ito. Kung may mga katanungan tungkol sa takdang aralin, magtanong sa inyong mga magulang, nakakatandang kapatid, kapamilya, kamag-anak. O di kawasay, huwag magdalawang isip o magpatumpik-tumpik na magtanong sa akin.
Ito ang numero ng cellphone ko. Pakisulat. 0920-7276910. Ulitin ko, 0920-7276910. Ikinagagalak at ikinalulugod ko ang pagtulong at pagsagot sa inyong mga katanungan. Sana ay naging makabuluhan at produktibo ang ating pagsasama sa umagang ito. Mga mahal kong mga mag-aaral, maraming salamat. Hanggang sa muli nating pagsasama, Sesyong RBI, UDIS Edition, Kaakibat sa Pagsulong ng Edukasyon. Ako po uli ang inyong abang gurong tagapaglingkod, Teacher Janice Ikatchin, na handang tumulong sa usaping pangkarunungan ng Upper Dicayas Integrated School, sangay ng lungsod ng Dipolog. One DepEd, one Dipolog, para sa sulong edukalidad, at naniniwala na ang edukasyon ay susi ng tagumpay. Maraming salamat! Paalam! Yun po ang RBI o Pakitang Turo sa Himpapawid ni Teacher Janice Kachin. Congratulations, Teacher Janice. Salamat. You did it well. Yes. Ang Salamat, galing, galing, Ma'am. galing. Yes, sa lahat ng mga magulang, mga mag-aaral ng UDIS ng Barangay Dicayas, yun po ay halimbawa ng magkakaroon po tayo ng klase sa Himpapawid ngayong darating na Agosto sapagkat bawal pa po sa ngayon yung face-to-face kasi po nasa the new normal pa po tayo. Kailangan nating mag-social distancing at alam nyo naman ang Department of Education walang ibang iniisip kundi ang kapakanan at kaligtasan ng mga mag-aaral. Kaya mga magulang dyan, huwag na kayong malito ha, huwag na kayong mag-isip ng kung ano-ano pa, pag-aaralin nyo pa rin, i-enroll nyo na po sa lahat ng mga magulang na hindi pa na-i-enroll yung kanilang mga anak, ipa-enroll nyo na po at rest assured po, nasa ligtas ng mga kamay at patuloy na isinusulong po ng Department of Education ang edukalidad. Ngayon po ay hindi lang si Teacher Janice ang magpapakita ng classes on the air, yung klase sa Himpapawid. Papakitang turo din po si Teacher Betty Perez para sa English 7. Hello everybody! Good morning and welcome to UDIS Edition Education on Air. Calling all grade 7 students not only in Upper Dicayas Integrated School but in all schools in the Dipolog City Division to stay tuned. Signing in, Teacher Betty to discuss with you the first lesson in the English 7 first quarter. So at the end of the discussion, the students were able to A. Identify analogy, B. Define analogy, C. Supply word expressions to complete an analogy. Requesting all the listeners, especially the learners out there, to keep focus and widens your imagination to grasp the content of the lesson. Okay, let's start. So I have here a picture of a boy, a girl, a man, and a woman. So how are they related? If you try to figure out the relationship, that boy is to girl and man is to woman. Okay, so I know that you already have the idea. Another we have, cold is to hot and wet is to dry. So as you can see, the first two words, cold and hot, are opposite in meaning. So the same with the word wet, which is opposite to dry. Okay. Class, this presentation is called analogy. Now, what is analogy? Well,
Analogy is a comparison between two things based on similarities and differences. It takes the concept of comparing and contrasting to the next level. So this means to say that two things are mostly different but having a relationship with each other. And in writing analogy, you can see a word, a colon, a word, two colons, a word, a colon, and a final word. In the direction in writing the analogy is from left to right. And it should be read like this. Cold is to hot, as wet is to dry. So as you can see, the first column, you're going to represent this with the word as. And the two columns represented by the word as or just like. Fantastic! Now you know already what analogies are, what they do, and how it is written. But before going on with the discussion of the lesson, I'm going to give an activity first. You have to find out what these words do. So my dear students, pay attention and focus. And be sure that you have your pen and paper with you. Okay, are you ready? Listen carefully for the direction. Okay, our direction is jot down the scrambled letters that I'm saying to you to form the categories of analogy. I have to read this twice. Alright, number 1. Letter S, N, Y, O, Y, M, N. Again, letter S, N, Y, O, Y, M, N. Okay, next, number 2. Letter A, N, Y, N, T, O, M. Again, letter A, N, Y, N, T, O, M. All right. Next, number 3. Letter T, R, A, P, space, O, F. Letter H, L, W, O, E. Again, for number 3, letter T, R, A, P, space, O, F, space, H, L, W, O, E. Okay, next, number 4. Letter C, A, S, E, U, space, T, O, space, E, F, F, E, C, T. Again, for number 4, letter C, A, S, E, U, space, T, O, space, E, F, F, E, C, T. In the last number, number 5, letter N, O, I, T, C, A, space, T, O, space, O, J, B, E, C, T. Again, number 5, letter N, O, I, T, C, A, space, T, O, space, O, J, B, E, C, T. Okay, now let's try to find out if you got the correct answer. Alright. So the first correct word or the first category of analogy is synonym. Alright. Now, what is synonym? Synonym is when two things express the same meaning. Okay, for example, we have here, beautiful is to pretty, joy is to happy. Very good. You have already the idea that beautiful and pretty are the same meaning. The same with joy and happy. Okay.
And the next category for number 2, the answer is antonym. Yes, very good. Now, what is antonym? So when you say antonym, when the meaning of the word is opposite to the other word. So example, we have hope is to despair and beautiful is to ugly. So it is understood that the opposite of hope is despair. So the same with the word beautiful, the opposite is ugly. Yes, you've got it. Now, what is the answer for number 3? Okay, and the answer is part of whole. Very good. You've got it. Now, when do we say part of whole? So when one word is just a part of the other word. Example, we have petal is to blossom, finger is to hand. So it is understood that petal is just a part of the blossom, or petal is just a part of a flower. The same with finger is just a part of hand. Very good. You've got it. Now, the answer for number 4 is cause to effect. Very good. You've got it. In a cause and effect relationship, one event causes to happen. So the cause is why it happened, and the effect is what happened. Okay, example we have rain is to flood, drought is to dust. Okay, so we all know that if there is heavy rain, then there is flood. And we all know that the cost of having dust is drought. Very good. And the last number, the answer is action to object. Okay. So when you say action to object, what do you mean by action to object? So to identify this analogy, you have to determine first which word is an action related to object. Example, we have cash is to check, pay is to bill. Okay, so why do we say cash is to check? Because if you have the check, you can encash that one. And if you have the bill, you have to pay it. Okay, very good. Now, have you got all the answers? So you have to pat your shoulder and say congratulations for having done it well. This time, try to listen and solve this analogy with your own self if you can do this, or else with the help of your parents or elder brothers or sisters. Okay, the first problem. Dog is to puppy and cat is to blank. So what is the word that you're going to write on the blank? So if you're going to analyze this one, that puppy is a baby dog, and then you can find the corresponding word for the cat, that the baby cat is called kitten. So the complete analogy is dog is to puppy and cat is to kitten. Okay, here we've got another problem for you, and it says hand is to glove as foot is to blank. Now, what is the correct answer? A, stump. B, step. C, sock. Yes, we know that foot is used to stump and to step as well. But then, try to analyze the hand and glove. Did hand wears a glove? So the foot wears a sock. Very good. So the answer is letter C. Okay. So at this time, I'm going to give 5 problems for you. Listen carefully and choose the letter of the correct answer. Okay, so be sure that you have your pen and paper with you. Again, just choose the letter of the correct answer. Okay, number 1.
Snake is to reptile, as bear is to blank. A. Mammal. B. Fish. C. Amphibian. D. Horse. What is the correct answer? Very good! The correct answer is letter A. Mammal. Next, number 2. Bird is to wing, as fish is to blank. A. Swim. B. Warm. C. Water. D. Fin. Again, what is the correct answer? Yes, you've got it. The answer is letter D. Fin. Next number 3. Telescope is to stars, as microscope is to blank. A. Planets. B. Science. C. Bacteria. D. Look. Now, what is the correct answer? Again, very good. You've got it. The correct answer is letter C. Bacteria. Number 4. Candy is to sweet, as potato chip is to blank. A. Snack. B. Flavor. C. Lunch. D. Salty. Yes, the answer is letter T. Salty. And the last number 5. Nurse is to patient, as teacher is to blank. A. Doctor. B. Dentist. C. Student. D. Animal. Yes, of course, the answer is letter C. Student. Very good. Now you've got all the correct answers. And you already know what analogies are, what are the categories of analogy, and how to supply words or expression to complete an analogy. Hope you enjoy listening and learn something today. Thank you, and bear with me again at same time on Sunday, 8 to 9 at 981 radio station DXDR Dipolog City. Once again, this is Teacher Betty of UDIS signing off. There you have it, mga parents, mga students, an example of radio-based instruction for English 7. That will be one of the learning modalities to be used by the Upper Dicayas Integrated School. Thank you so much. I would like to request again the school principal of UDIS, Ma'am Gliro, to be with us. We still have 5 minutes left. So, for final words, ma'am. We still have 5 minutes, ma'am. So, yes, ma'am. I will give you time, ma'am, for the last and final word for Upper Dicayas Integrated School para sa mga stakeholders. So, ma'am. Yes, hello. Good morning again. So, muna to siya. Nakakita na. Sample sa radio-based instruction. So, basically, karong August 24 pohon, mao na dito. Isa sa mga learning modalities. Isa sa mga learning modalities nato sa DepEd. Yes. So, karon napasalamat ko for this opportunity, especially sa DXDR RMN for giving us this 2 sessions actually, pero according sa nila ma'am, pwede ko no more than 2? Yeah, Salamat, you're always welcome, ma'am. Okay. Then, sa mga stakeholders, so, I hope nga karon naliwanagan na mo o unsa kining itawag natog RBI or radio-based instruction. So, sa online pod, naapod tayo lain nga pamaagi ana through internet, and then naapoy mga modular printed, o naapoy gitawag nato nga digital module and printed modules. So, muna siya yung mga atong itawag nga learning modalities. So, sa wala pa nakapa-enroll, kay I know na pa man wala nakapa-enroll, so correct, pwede pag yun. Pwede pa, madawat pa ang UDIS. UDIS, or specifically ang among school o mga enrollees, especially sa senior high school. So, again, magtinabangay lang kita para sa ato ang future, para sa ato ang mga kabataan.
Thank you so much, Ma'am Glirot. So, congratulations to UDIS, the first school. Yes, ma'am, the first school to have a demonstration teaching on RBI sa Dipolog City Division. Congratulations, Thank you. Ma'am Glirot. Thank you very much. Keep it up, soar high. I know UDIS is very competitive and one siya ka ng multi-awarded school. Wow. Ooh, yes! Congratulations, ma'am! So, since wala na tayo igong oras, mga kasama, kita-kits next Sunday, lain na pong teacher ang maghatag. Yes, ma'am ha. Hopefully si Ma'am May maka-ready na. Yes, for kinder. So, tangi mga kasama, mga parents, mga students, labi na sa mga ginikanan, na ay RBI ha, radio-based instruction alang na sa kindergarten. Karong next Sunday, from Teacher May Olavides. Teacher May ha, be ready for the next Sunday. Yay! Sa ngalan naman sa kinatibukang pwersa sa Ramian Station DXDR, sa among station manager, si Sir Sharamite, Edgar Dagumo, sa ngalan sa amo ang amahan sa haligi sa Department of Education, Dipolog City Division, Dr. Virgilio P. Batan Jr., ininyong alagad sa kabataan, si Teacher Britney Bree, nga moingon, dahang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless Dapitan, God bless Dipolog, God bless Zamboanga del Norte, God bless Dipolog City Division, God bless Region 9, God bless Zamboanga Peninsula, God bless Philippines. Salamat. Hi, salamat. Thank you, ma'am. Sa sunod. Thank you kayo, ma'am. Salamat kayo. Hala, boys, Nestle Heritage. Kojik Malady ni Hapdos. Wow, ang white rose puti. Oh, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojik Whitening Soap. Kojik na kinis, Kojik na puti. With regular use. White Rose, manufactured by ACS. Ang bugtong nga Public Affairs Program no balance, patas, nagtukan sa matuod nga pagtabo sa atong dakbayan sa Dipolog ug Dapitan o inuman sa tibok nga lawigan sa Zamboanga del Norte. Pusa, mga higalaan o kaigsuunan sa kahanginan, paminaw kamo kanunay sa kapitagan sa matagtag ng mga sa may alas 9 ngadto sa alas 10 sa IFM sa official venue dito sa San Carlos Camera, Hotel 1, Nagdakbayan sa Dipolog. Ani po, kaya gawin balik ang masyada niya, ma'am. Masyado mag-gawin. Asang sa Boca del Norte Division mo, masyada, ma'am. Kaya wala kayo idea mga teachers dito. Ikaw na sunod, ma'am. Virgin, ma'am, di namin Dipolog. Thank you, ma'am. Kami lagi ni natin, taga-depend ba? Kapalito kayo, ma'am. Kayawin niyo, ma'am. Bibili na ako ng kamali, sir. Wala siya. Ay, sulo. Nakala siya. Mrs. ako kayo dyan. Mong hatag, mong food. Thank you, kaayo ha. Mrs. ako kayo dyan. Paano ba niya ako? Test group ka. Sister. Nag-GMA 7 na. Isa na sa depende sa pastor. Sa kinatag. Ay, pang-edge pa niya. Pang-range niya, wala na ko. Mawala ka na, bete. Wala to istorya ka? Ito, yung pengajian. Ito ako, yung pengajian. Sir Noel, ma'am. Sa may
Dani ko pula una na kita sa June. Isa ba yan? Wala naman daw kami. Ikaw na yung representative. Ikaw na lang ko yung diretsyon ko. Unay-unay na lang muna. Ano ka po ito na yung teacher yun? Tawag siya. Salamat niya. Ay. Salamat sa donors. Sir, salamat sir. Salamat kayo.